What's up guys? So welcome back to my YouTube channel. So pasensya na kayo kasi medyo paus ako today. For today's vlog, mag-unbox tayo ng item na nabili natin sa Lazada. And bakit ko siya binili? Kasi kailangan na kailangan ko siya and gamit na gamit ko sa pag-vlog and pwede ko rin magamit sa filming. So, ang binili natin is Lapel Lavalier from Andoer. So, i-check natin kung okay ba siya, gumagana, at kung solid ba ang 201 pesos natin. So, by the way guys, binili natin to sa Andoer flagship store. So, check nyo na lang po dyan. And, ayun guys, let's start. So, open na natin siya guys and check natin kung may damage pa yung item na binili natin. So far, parang okay naman siya. And dumating to, okay naman siya, naka-bubble wrap. And mabilis siyang dumating. Siguro mga 3 or 4 days ata na-receive ko na siya. So, yung laban niya is eto. Ayan. Meron siyang extra 3.5 jack or adapter. Ayan yung itsura niya. So, tatry natin kung gumagana siya mamaya. And then, meron din siyang clip na kasama. So, itong clip na to guys, ito yung kinakabit natin or kiniklip natin sa shirt natin para hindi natin hawak yung lapel condenser natin. And, ayan, okay naman siya. Wala namang damage. Yung cord niya okay din and ibang parts. Kompleto naman siya. Siguro bibili na lang tayo ng windscreen. Ayun nga guys, yung windscreen. For example, nasa labas tayo and super hangin. Kailangan natin yon pag outdoor. Para mas clear yung voice natin and hindi masyado rinig yung background ng paligid natin. So, itatry na natin siya guys kung nagwo-work. By the way guys, ang tawag ulit dito is mini portable clip-on lapel lavalier condenser mic. You can use it on your phone, DSLR camera, and pwede rin siyang gamitin sa V8 sound card. So, mamaya, i-check natin kung gumagana siya sa lahat ng mga binanggit ko. Hi guys! So, I'm back. So, na-try na natin yung mini lapel natin sa phone, sa DSLR camera, and sa sound card. So far, okay naman siya and gumagana siya. And sa mga hindi alam, baka nagtataka kayo kung bakit meron nito, meron naman siyang saksakan na. Kasi guys, paggagamit kayo ng DSLR camera, kailangan nyo pong ilagay ito dito. So, kailangan nyo siyang ilagay para mag-work. Ganon din naman po sa V8. Kasi kung hindi nyo po lalagyan ng ganito, wala po siyang audio. So, baka kala nyo po, sira ang lapel natin, lagay nyo po to. Pero kung sa phone nyo lang po siya ilalagay, hindi nyo na po kailangan nito. So, ayun guys, share ko lang po kasi kanina, hindi siya nag-work kasi nirekta ko. Tinry ko kung gagana siya pero hindi gumana. Pero nung in-insert ko na to, pinlag ko to, nag-okay siya. So, ganun lang gagawin nyo guys. Hi guys! So, itatry na natin yung lapel natin. Sa ngayon, hindi pa siya naka-plug. Ang gamit lang natin is yung built-in mic ng phone natin. So, ngayon, itatry natin. Tingnan natin kung may difference ba or same lang. So, plug in na natin guys. Ayan guys, kapag naka-plug in yung lapel, ganyan siya ka-clear and kalakas. So, naka-clip siya sa shirt ko. And then, kapag nilapit nyo naman siya sa mouth nyo, mas
clear and mas malakas siya. So, ganyan yung tunog niya, guys. Sa ngayon, nasa area tayo na tahimik. Tatry natin siya kapag may open na fan. And then, lalabas din tayo. Itatry natin siya outdoor kung malinaw pa din ba siya or mas malakas pa yung background ng paligid natin. So, let's go, guys. What's up, guys? So, I'm back. Ito naman, guys, naka-open yung electric fan natin. Actually, hindi ko pa nadidinig kasi naka-plug yung lapel natin. Hindi ko alam kung sobrang lakas ng fan. Ito, naka-clip pa sa shirt ko. Lalapit natin ulit siya sa mouth. Hello? Hello, hello, hello. So, ayan, pwede na tayo magmukbang. Ganyan yung tunog niya kapag may electric fan. So, lalayo tayo kasi ito yung fan. Ayan. Lalayo pa tayo ng mas malayo. Ganyan yung sounds niya sa video. So, what's up, guys? So, ganito yung sounds niya kapag nasa outdoor tayo. Nakaklip to sa shirt ko. Pero pag nilapit siya, ganyan kalakas. So, hindi ko sure kung dinig ba yung background natin. So, check natin, guys. So, uuwi na ako. Hi, guys. So, nandito na ulit ako sa bahay. And tapos na tayo mag-test ng mic lapel natin. And siguro mabibigyan ko siya ng 5 stars. Kasi bukod sa mabilis siyang dumating, wala namang sira yung item, walang damage. Tapos, mura ko lang siya nabili, 201 pesos. Bali, wala siyang shipping fee kasi may free voucher ako. So, ginamit ko siya. Sa mga gustong gumamit nito, marerecommend ko siya kasi kung pang vlog lang naman, and sa tingin ko, pwede rin naman kahit papano siya sa mga short film na gagawin nyo. Pwedeng-pwede na to, diba? Sobrang, hindi naman natin kailangan bumili ng sobrang mahal na mic para makapag-start ng vlog. So, ayun guys, shinare ko lang sa inyo na gamit to at mas okay mag-vlog kasi mas clear yung voice nyo. So, ayun guys, I hope you like this video and sana may na-share ako sa inyo today. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Click the notification bell and share nyo na and comment lang kayo kung may question po kayo. So, sa next vlog natin, papakita ko na lang siya. Mag-unbox tayo ng sound card and gagamitin natin tong lapel doon. And, ano pa? Ayun. Sa camera, guys, okay siya. Hindi ko na lang napakita sa inyo. Sorry. So, ayun lang, guys. Thank you for watching. Bye! Thanks for watching. And don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates.